Isang magandang araw na naman sa inyo mga ka-kitchen! May mga bagay talaga na perfect together, tulad na lang nitong gagawin natin ngayon, ube at langka, bread rolls! Gusto mong malaman kung paano gawin to? Panoorin mo ang video na to. With 1 cup of warm milk, maglalagay lang tayo ng 2 and 1/4 teaspoon ng yeast or active dry yeast. Haluin mabuti at pagkatapos ay isi-set aside muna natin. Sa isang bowl, paghahaluin lang ang asukal at butter. Haluin lang mabuti gamit ang inyong spatula. Now, pwede nang ihalo yung ating gatas na may kasamang yeast. Kapag nahalo mo ng mabuti yung ating wet and dry ingredients, pwede na natin itong masahin. And then, tatakpan natin ito at hahayaang umalsa sa loob ng 1.5 oras o higit pa. Habang pinapaalsa natin yung ating dough, ihahanda naman natin yung ating langka filling. Hiwain lamang ito ng maliliit. Pagsama-samahin lang sa isang kawali ang langka, asukal at tubig. Lutuin ito hanggang sa mag-caramelize na yung asukal na nilagay natin at mag-evaporate na ang tubig. Then ready na ito. Once na ma-flatten na yung ating dough, pwede mo nang ilagay yung ube. If you want to know kung paano ko ginawa ang ube filling na ginagamit ko dito, nasa description box yung link ng aking ube recipe. Then, pwede mo nang idagdag yung ating minatamis na langka.
Then, sprinkle some sugar, pero kung ayaw mo ng masyadong matamis, you can skip this step. Then, i-roll na natin yung ating dough. Lagyan lang ng konting oil yung ating baking pan para hindi dumikit yung ating tinapay. Pagkatapos ay hiwain na ito depende sa size na gusto mo. And then, cover it again with some plastic wrap at papaalsahin natin ito ulit ng 30 minutes. After baking sa ating improvised oven for about 30 minutes, ito na ang ating finished product. O diba, napakadali lang gawin, kaya for sure, itatry mo rin to. Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-press ang bell button para mas updated ka sa mga bago ko pang recipes. See you again mga ka-kitchen! Bye!